Hello guys! Ngayon gagawa po tayo ng ham and cheese sandwich. Unahin po natin bread guys. Then ito po, ham, roast ham, lagay po natin dyan. Ayan po. Ito din pala, dalawa pala ito. Isa muna guys. Ayan, ngayon lalagay tayo ng cheese. Ito pong cheese na ito guys, sa Costco, napakasarap. Itong cheese na ito, hindi siya mapait, masarap siya. Melty po siya, melty. Ay, hindi ko alam paano. Ito, cheese malaking cheese. Ito po, malaking cheese, guys. Gutom na ako. Kauuwi ko lang mula sa trabaho. Kaya, gawa tayo. Tapos, lagyan natin ulit sa ibabaw ng ham. Ito po guys, ang madalas kong kinakain tuwing umaga dahil mabilis lang. At pambao na rin. Ayan, tatakpan sa ibabaw. Ngayon, sarado na natin siya guys. Ito mahirap. Press natin. Yan po. Ayan po. Close na natin siya guys. Oops. Ayan po. Then, on natin siya guys. Ayan po. Ito guys. Ano na siya? Gutom na po ako. Kaya lang, mamaya pang hapunan. Kaya, ano muna, snacks muna. Hintayin po natin siya. Ngayon, di ba, red siya. Pag mag-green na po ito, pag mag-green na po siya, ibig sabihin, okay na po. Ay, ito na. Nag-green na po. Ang bilis lang guys. Ayan o. Green na po siya. Ang bilis lang. Ibig sabihin, okay na siya. Naging sandwich na siya. Naging, po, dito. Off na natin guys. Okay na siya. Off na natin. Ganun lang kabilis ang sandwich. Kaya ito po ang inaano ko tuwing umaga. Madalian. Ito po. Ngayon buksan na natin. Balik naman natin ulit. Jang jang!
Yan na po ang finished products, guys. Ayan na po. Ayan na po siya. Tigas na po. Ito po, guys. Ayan na po ang ating sandwich. Napakasimple at napakadaling gawin. Basta't meron lang at ito maliit na maliit na slice. Meron lang loaf bread na tapos kung gusto na cheese lang din. Kung gusto na ham lang din. Ganyan. Kung pwede lagyan ng lettuce, lagyan din. Kaya lang madalas ito. Ngayon, tikman na natin, guys. Ito na po ang ating finished products. Ham and cheese sandwich. Ganito lang po siya bilis lutuin or kabilis gawin. Okay po. Tikman na po natin. Ito. Kita nyo, guys, yung cheese. Kaya na. Ito na po. Ayan, girl. Natutunaw na yung cheese. Ham. Ganun na lang. Wala kasing may bread slicer, kunin ko pa ba? Ayan, yan. Ayan, guys. Di ba napakasarap? Ayan, cheese at saka ham. Ayan. Masarap ito, guys, pag mainit. Kung malamig kasi, siyempre, titigas ulit yung cheese, kaya hindi na masarap. Kaya habang mainit pa, kainin na. Sobrang harap po. Ito po ang ginagawa namin agahan tuwing Sabado kaya Linggo. Walang trabaho. Pag meron kasing trabaho, kailangan talaga kanin. Harap ba? Harap. Madali lang siyang gawin. Ayun, guys. Sarap, diba? Ay, parang siya. Yan. Sarap. Yan, guys. Yan. Harap. Po kadali, guys. Mas sa umaga. Pero ako pag uwi galing trabaho, pag gutom, ito kaagad ginagawa ko. Mabilis lang kasing gawin. Harap. Roast of ham and cheese. Minster's cheese. Wrap. Napakasarap, guys. Masarap din siya, guys, kung egg. Depende.
tuna. Depende lang. Sabi ko kung gusto. Ako, mas masarap din tuna. Basta pag ito guys, mas mainit, mas masarap. Habang mainit, mas masarap. Kung malamig na, titigas ulit kasi yung cheese. Kaya, hindi na masarap. Masarap pa rin, parang mas okay pag init. Sarap. Sarap. Ayan guys.